Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, magre-review and magsaswatch. Well, hindi siya review. First impression and swatches nitong 99 pesos. Si Gigi, kinakalkal yung mga shrink wrap ko dyan sa ulo. Yung mga pinagtanggalan ko packaging ito. Anyway, ayan, this is swatch and first impressions natin. Itong 99 pesos Happy Pot Multi-Purpose Pot from Squad Cosmetics. And I love Squad Cosmetics, guys, kasi sobrang mura nila at saka yung product kapag binili mo at a certain price, sobrang mag-exceed yung expectation mo, as in hindi niya deserve yung pagkamura niya, parang ganun. So we have 8 shades in total, and looking dito sa mga pots nila, guys, parang hindi sila nagkakaiba-iba ng kulay. We have 8 shades. So guys, huwag niyo napansin din si Gigi, nilalaro niya lang yung shrink wraps, itong mga ganitong packaging dito, yung tinanggal ko. Tsaka malalaki naman yung shrink wraps, so kaya mag-alala, hindi niya malulunok whatsoever. Naglalaro lang siya dyan kasi ganyan talaga siya pag nag-unbox ako. Anyway, we have 8 shades in total. So hindi ko sila mapapakita lahat ng 2 hands lang. Pero looking sa pans, parang almost same lang yung shades nila. And looking dito sa swatches nila sa Instagram. So looking at this picture nung lahat ng shades nila, parang almost magkakalapit sila. Pero iba-iba sila ng undertone. Pero swatch naman natin, huwag kayo mag-alala. Ay, phone case ko is so cute. This is from Pepe's Case. PH. Ilalagay ko yung link sa description box below. Ayan. So, magsimula na tayo. At sobrang cute ng shade names nila, guys. Pang college, as in teenage college life. Varsity, top-notch, muse, college, prom queen, high school, cheerleader, campus crush. Perfect talaga sa students, mga sis. Sobrang nakakatuwa na meron ng squad ngayon kasi sobrang mura nila and perfect for students. Kasi nung college ako, guys, ang meron nabibili ko lang Byeeeeee, ganyan. And that time, hindi pa ganun kabongga yung products ng Everbilena and Careline. Hindi po sila nag-evolve. And yun, sobrang bongga na nila, diba? So, ayun, nakakatuwa na may mga ganitong brands na sobrang mura for students talaga. So, we will start swatching before tayo maglagay sa aking face. So, naglagay na ako ng kilay, mascara, tsaka may base makeup na ako dyan para maganda ang ating application. Sabi ko sana swatch application para maganda ating application. So, guys, meron din pala akong, wala na to as in dumikit lang yung tint kasi nag-film ako nung Vice Cosmetics earlier. So, dumikit yung tint niya. Okay, mag-alala. Cream naman to, so hindi niya ma-alter yung shade. So, ang liit niya lang, guys. Ang liit niya. Tapos, sobrang compact niya. Kasha to sa pencil case niyo. Kahit sa bulsa niyo, kasha to. So, we first have Cheerleader. Sobrang creamy. Nagagalit ka ba? Oh, bag na yung inaangat niya. So, we first have Cheerleader. Ang ganda ng shade. Wow! Para siyang pinky nude. Ayan. We have Cheerleader. So, next one, we have college. Laking swatch ko na lang. Next one, we have college right here. Para siyang dark nude. Yan. Okay, so we have Muse right here. Para siyang pinky nude. Yan. Or cool tone pink nude. Ayan. So, next, we have Top Notch. Oh, parang ang ganda nito. So, this is Top Notch. Parang siyang cool tone nude. Yan, cool tone nude na may pagka-red-ish. So, we're done with the first 4 shades. So, meron pa tayong Prom Queen. Ayan, guys. Dito ko na siya isa-swatch, Oh, ito red. As in red. Wow. This is Prom Queen. Ayan, guys. Kita nyo naman. Ang lagi. Dugyot ko mag-swatch. Ano ba yan? Nakakainis naman. Ayan. We have Prom... Pangit! Ano ba yan? First time ko mag-swatch kasi dito. Ayan. Prom Queen. Parang siyang red, guys. Ayan. Sorry. Next one, we have High School. Ito mukha siyang... Ito ata yung pinaka-nude nila. Diba? Parang siyang peachy nude. Sobrang creamy niya, guys. Ang lambot. Oh, ito yung peachy nude. Wow. Next one, we have Varsity right here. So, as you can see, guys, parang magkakalapit lang talaga yung shades nila. Magkakaiba lang sila ng undertone. Ilalagay ko din dyan sa screen right now. Yan, tingnan nyo yung mga shades. Kasi dyan, makikita nyo talaga yung pinagkaiba-iba nila.
Parang in real life kasi, sobrang magkakalapit lang ng shades nila. And lastly, we have Campus Crush. Hindi ko na alam kung paano sila i-describe kasi feeling ko nagamit ko ng peachy nude, dark nude, cool tone nude, ganyan. Hindi ko na alam kung paano sila i-describe. Pero ayan na ang lahat ng swatches natin ng baby ko. Yan. So, I think gagamitin ko for today ay, oh my gosh, ano? Eto, gagamitin natin si... Hala, ano yung una? Cheerleader. Ito ba yung una? Hala, hindi ko na alam. Ano dito yun? Top notch. Campus Crush. Dito. Ito. Feeling ko ito yon. Ito ba yon? Cheerleader. We will use cheerleader for today. Ayan, itong first shade natin. Yan o guys. Sobrang creamy niya. As in, sobrang creamy. So, wala pa rin yung salamin ko. Maliit na salamin pa rin gamitin natin. So, ayan. Ang dami ko nalagay. So, i-blend ko na lang siya using my other finger para hindi ko na malagyan, madagdagan. Wow! Ang pigmented. Ang dali niya lang din i-blend dahil cream siya. Ang dali niya lang i-blend. Hala, oh my gosh, wala pa naman akong brush dito sa taas. Sobrang pigmented niya, guys. Wait, nakalimutan ko kayo i-zoom. Yan. See? Diba nga ang pigmented niya? Well, parang ang dami rin kasi nang nalagay ko kanina. So, ito yung remaining dito sa fingers ko. Ayun na lang ipalalagay ko dito sa kabila. Yes! Oh my gosh, super fresh. Ang dali niyang gamitin, guys, 99 pesos. Tinan niyo naman. Fresh ka na. Parang ang pangit ng pagkakalagay ko dito sa ilong ko. Masyado yung pink. Pero oh my gosh, guys. I love it. 99 pesos. Maging fresh ka na. Kalain mo yun. Tapos, asa na siya? Nalilito talaga ako, guys. I'm sorry. Asa na si Top Notch? Top Notch ba yung ginamit ko? Cheerleader, di ba? Cheerleader ata. Okay. Gagamitin ko na siya sa eyes. Konti lang. Lagay natin sa eyes. Kasi ang pigmented niya, guys. Ito yung pinakamurang multi-pot na na-try ko. Wow. See? Oh my gosh. Super fresh. At saka parang nabuhay niya yung eyes mo. Oh my god, I love it! I love it! And right now, guys, naka-MECQ tayo. Or baka pag napanood nyo to, naka-GCQ na tayo ulit. I don't know. Pero, hindi nyo pa ito makukuha sa physical stores as of now na pinifilm ko to. So, available siya sa Shopee and Lazada. So, bilisan nyo mag-order, guys. Tingnan nyo kung available siya. Kasi nakita ko yung post nila kahapon at nakabenta sila ng 8,000 pieces nito for the first 3 days ng launch. Ganun ka bongga tong ano to. So, ilalagay ko na ito sa lips. Tingnan natin kung ano yung shade niya, overall shade niya sa face kapag ito yung ginamit mo. I love! Actually, pwede naman kayo. Asan yung bibi ko? Asan si bibi? Hindi na lang. Sa condo niya. Wala siyang dog condo. Pero meron certain place dito sa kwarto ko na gustong-gusto niya doon natutulog kasi sulok, tapos malamig, ganyan tiles, tapos wall, parang ganyan. Bed niya tayo. Ang ganda dito. Bed ko din to. Ganda oh. Sorry. Ang ganda, guys. Ang ganda. Actually, pwede nyo naman din to gawin sa mga creamy lipstick nyo. Ayun yung ginagawa ko talaga nung mga last year. Ayan, nahilig ako na gamitin yung mga lipsticks ko as this kind of multipurpose item na eyes, cheeks, and lips. Pero naglabas sila ng mga multipot. Yun. And I think this is perfect. Perfect formulation kasi creamier to than your lipsticks. Kasi diba yung mga lipsticks, lalo ng mga velvet lipsticks or matte lipsticks, nagtatog sila sa skin. May tendency na, may ibang mga lipsticks na ganun yung nangyayari. So, parang mabibreak mo siya or whatever. Pero meron silang ganito, guys. Parang siyang creamy lipstick na nilagay sa pot. Ang ganda niya. I love it. I love! Guys, ang ganda.
As in, tingnan nyo naman yung pigmentation niya sa lips ko. Diba? Ang konti lang na nilagay ko, pero tapos wala akong ginamit ng kahit anong brush. Daliri lang, sis. So fresh, I love it. Hindi ko na alam kung ano itong mga shades na to, guys. I'm sorry. Eto, Campus Crush. Pwede nyo silang i-mix ng ganito, guys, ha? Kung bumili kayo ng marami, which I suggest na bumili kayo ng marami. Yung magkakalayong kulay, ha? Wag kasi super lalapit talaga ng kulay nila. Not gonna lie. Tinan nyo naman yung swatches ko. Kaya kung bibili kayo yung isang type of nude lang, ganyan. Bigyan ng dark. Bigyan ng peach. Love it, guys. Tinan nyo yung pinag-mix ko itong cheerleader at saka itong Campus Crush. Ito yung kinalabasan. So actually, that is it, guys, for this video. Thanks so much for watching and I hope you enjoyed itong ating first impression in swatches. Sobrang bilis lang kasi first impression, ayoko naman magdaldal sa inyo ng mga unnecessary chikas. Pero ayun, guys, and since madami ang napadala sa akin ng squad, nabigyan nila ako ng 2 sets nitong hindi siya nasira. At dahil pinadala nila ako ng 2 sets nitong Happy Pot, papag-giveaway ko itong isang set, guys. So just leave a comment down below kung ano yung gusto nyong shades. I know nakakalito, pero yan ulit yung picture, pumili kayo dyan. Kung ano yung gusto nyong shade, tapos kung ano yung mga videos na gusto nyo pang makita sa akin in the future. Ayun lang, comment down below. Subscribe to my channel, guys. Subscribe to this channel. And kung meron kayong mga extra Instagram, Twitter, and Facebook, follow nyo rin ako sa mga accounts ko doon. Just let me know sa comment nyo kung ano yung mga Instagram handles nyo, Twitter handle, Facebook name, and everything. Ayun, if ever pina-follow nyo lang naman ako doon. And like this video. And lastly, just share this video sa Facebook and itag nyo na lang yung page ko na Lou Sanchez. Kung hindi nyo sila matatag, pwedeng i-mention nyo na lang siya dun sa caption nyo. Like, thank you, Lou Sanchez. I love you, Lou Sanchez. Kanya, hi, Lou Sanchez. Kemerot. Basta i-message nyo yung page ko. I know, lahat naman tayo may Facebook. So, doon na lang ako pipili ng winners, dun sa mga nag-share. Kasi dati nagpag-giveaway ako, guys, at sobrang konti lang nang nakita ko nag-share. Make sure din pala na naka-public yung Facebook nyo by the end of this month. Doon ako pipili ng winners. Kahit yung last week lang ng August, i-public nyo lang yung account nyo para makita ko lahat ng shares. Ayun lang, guys. Thank you so much for this. Thank you so much for this video. Hello, ako gumawa nito. Thank you so much for watching this video. I hope you enjoyed watching and I will see you on my next one. Bye!